Tapos ikot kita sa tawid daw. Niya tani pare tuwin ti bunbuntok na matay. Buyo. Oh. Sinan nga, kanya Kawalan. Sulupin. Kaya naman ikuha niya. Ngayon, bumalik tayo dito sa Sapa kasi may malapit dito na fish pond na magpapatyan. Kaya pumunta tayo dito para bumili ng tilapia. Kasama ko pala ka-English sina Riddick Adventures doon sa likod. Malalim yung tubig ngayon. Hindi lang malalim sana, didiretso na kami magkuha ng crayfish. Kaso malalim. Tapos yung kwan pala dito ka-English, yung lupa niya buhangin. Kaya maganda yung kwan ng Sapa. Ayun ka-English, andito na tayo. Kilong sama dyan mo, please ka di ka pala gawin. Ay. bubukan? Bukay mo tayo. Diretso yan. Masaktan. Ay! Duyad. Okay. Binuyad ba? Baka tiprat na yaw. Ayun ka na, kaya na. Manok bilang? Ababawan! Bal! Stop! Ah? Dito nila pala binubuhos na. Pero may mga vlogger dito, naka-GoPro 10. Nagbabagas tiniwat dan. Andun si Riddick Adventure. Pilitan tama na eh. Ano manala babatay? Ano ba basin ni Pico ah? Awat! Awat! Nagtagsin! Ibro! Hindi ang pigirsa! Ano niya? Para durong ka na niya! Pinakatang ko kaya. Paksan ka yung tarik. Abugan namin edad ko. Yakit. Apay ay! Ibang bantang na guru yung apispan ko dati. Ayun! Danatan ko. Kita man tayo. Marites mo lang ata. Marites ha. Sinata. Marites, 2 kilo. Ay, damdamatan mo pa. Damdaman. Lagi depende. Kasi lupay nga yan. Lagi tanlo. Natapay na eh. 3 kilo? Ate na 2 kilo ito na eh. Ate na lang na yun ang.
Markis pa may kakilaw. Ikamang bukod natin ko. Kamang dalos ma. Kamang bukod eh. Kasabi mo yun. Ma, kamang dalos. Samay. Siriyaw. Samay. War! War! Kamang bukod ko. Suno. Markis pa yan. Nang! Alam mo, tuwai, pre. Bunjak ka. Tulog. Di pa sige ka na. Di boy. Ikaste mo di ka pispamaw. Bastit lang pispan ko angkan. Tinawag ka na ni Bunbaon. Oh, pare, lukon na ka na. Sulo mo lagi magpakakalay. Talagang nakulutan na ka. Patay ka, hindi kayo pwede na ginaw. Kamain na dyan ni Joy. Sige, stop. Usap data, usap nyo. Pasita na ko na lupo. Uyos mata ko na. Dan! Ano lupo? Nagtulog akong tinbay. Hey! Hey! Nyata ni pare juwin ti buntuk na matay. Dali. Buyog. Oh. Sinin nga, kanya na meron. Kawalan. Sulupin. Lang, kami mo dyan eh. Patay ha. Garabot. Tayo. Di meron maray bulig boy. Ang boy. Pagtatabuhat na. Kulot mo nga bulay. Aw pay. Batay. Tumbaw. Oh, wala ka nang galing. Ito tao. Kininas nga. Pagtagyo ba lang, Jake? Re. 2 liter. Kaya mi pare, kaya mi. Yeah, give me para to. O may kininasoy. Gusto niya. Nagumot silap na mo sa mga kaya. Ay, sana iburot na. Nakala ni Nasan. Tanong mo na lang Nakakaiso dito ati ng kinitong balong. Nakikabilinagan ni ng Marlites yung inanantay. Ay, takin na eh. media. Dahil mo dinakan mo yaw. Oh, Rising Road. Aday kinip. Oh, tama. 15 natan. Matinap ka dito. Sige. Himbay kita. Nakasali pa ito yan. Si ay sortyo no mo ng kilo amin. Nagnaganda. Hop! Hindi mo matay yan. Hindi talalaan nyo ang kail? Ang daming mga kon, maliliit na tilapia. Dahil masate pa pang kilaw, pang patangkan. Mayano ta na yun, utang datan eh.
Talag pre. Ah, ang laki oh. Mga ilang kilo yan yung istingit mo dyan pare? 3. Ah. Nahalo lang yun kay English oh. Ayun, may kasama pala tayong vloggers dito. Sir, anong yung channel mo, sir? Dom Juan Pepot. Member ako ng LAFA. Si Eliberjan ang original name ko. Ang call sign ko sa YouTube is Dom Juan Pepot. Taga dito lang po dito sa Lambayong. atin. Kalapit probinsya lang po. Karoba kami lang sa probinsya kay Chris. Ikaw nga, anong channel mo? English ka na ba, sir? English Carabao. So speaking dollars ka pala niyan. Or ano? Speaking in dollars. Speaking dollars. Ayos yan, mga ganyan. Mamaya yan. Alam mo, ang daming ito, no? Boy Scout. Pana ay gawin ka English ta. Madungan malayos ti ginatag tayo. Kaya dito kami dumaan kasi taga ibang bangir kami. Doon yung barangay namin. Dito kasi yung daanan dito sa kabila. Mayat, matikuan natin. Ayun ka English, dito na tayo sa bahay. Kukunin natin yung kripis natin. Kripis. Ano? Okay. English. Babae. Ugasan muna natin. Nilagyan natin ng hollow blocks para pagtauguan nila. Gawing-gawi na yung ito yung ganansya mo. Kasi kung bibilin mo ito, mahigit sa daan ito. Maya. Ito pinibagat ka. Kaya hanggang ito lang ang apot i video tayo. Sa muli po. Bye-bye.